basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa, programang IFM News Prime Edition. Ito po ang Eye for an Eye portion. Tapatan po tayo, Idol, at mga katanungang dapat sagutin at mga isyong dapat na ating pong harapin. Ngayong umaga po, makakasama po natin po sa kabilang linya si Honorable Jeffrey Lynn de la Concha, ang konsehal po mula po sa Municipality of Agno, Pangasinan, para bigyang linaw po yung mga ilan po sa mga issue na nagsisirculate po ngayon. Particularly, ito pong isang tinalakay po natin kamakailan na para po dito, ito po sa may pag-i-issue ng isang guarantee letter para po sa isang medical assistance na itinulong po sa isang residente dyan sa may Binmalay. At ilang pa pong mga issue na pinupukol po, no, dito po sa mag-asawang De La Concha. At ngayong umaga po, para po sa patas na pamamahayag, makakasama po natin, pabatiin mo na po natin sa linya, si Councilor Jeffrey Lynn de la Concha. Magandang umaga po, Councilor. Hi, Idol Mark. Good morning po. At sa lahat po ng nakikinig at nanonood po sa inyong programa. Opo. Ma'am, siguro ito po kasi ay nagsisirculate po at ilang po na mga media outlet ang nagdi-discuss po regarding po sa issue po na ito. At kamakailan po, tinalakay din po namin po dito sa aming pong programa. Ito pong in-issue po nyo di umano na guarantee letter. Meron po yung parang photocopy po na nagsisirculate na ang tinulungan po ninyo kasi is from Binmalay, Pangasinan. Hindi ko na po banggitin po yung pangalan para po sa data privacy po nung pasyente o yung humingi po ng tulong. Can you explain, Councilor, ano po itong itong in-issue po ninyo na guarantee letter sa isang residente po ng Binmalay, since kayo po ay konsehal po ng Agno, Pangasinan? Yes, Idol Mark. Una po, i-explain ko po muna kung saan po muna galing yung pondo para po sa guarantee letter. Ito po ay galing sa Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. So, yan po ay galing po sa National Fund. Opo. And we actually received a text message saying na meron pong pondo na downloaded under our names. So, yes po, sa aming dalawang mag-asawa, kay Ariel at sa akin po. Ngayon, syempre, para ma-confirm lahat, pinuntahan pa po personally ni Ariel sa San Fernando, La Union, sa DOH, para i-confirm po kung ano po yung sinasabi nila na pondo na nasa pangalan po naming dalawa. At ngayon po, nung pinuntahan namin, in-explain sa amin kung paano po ito gagamitin. Doon po nila in-explain na magbibigay po kami ng guarantee letter sa mga pasyente na humihingi po ng tulong na kasalukuyang naka-admit or kung may mga gusto silang ipagawang medical test, pwede po nilang gamitin yon. So, hindi po siya cash na ibibigay po namin, kundi guarantee letter po na ibibigay po namin sa pasyente na yun po ang ibibigay nila sa ospital. Parang ibabayad po nila sa ospital. Makakabawas po yun sa hospital bills po nila. Sorry, Councilor, linawin ko lang. Yung pong pinaka-main source na sinasabi niyo pong national government, is it coming from the Office of the President, the SWD, or Office of a certain senator? Kanino po ito parang yung pinaka-source po niya? Yes po, Idol Mark. Galing po ito sa sa office ng isang senador. Ang pondo. So, ito po, pinost ko po ito sa aking account. Makikita po doon kung kaninong pondo galing po, kung kaninong senador po galing yung pondo ng MAIS IT. MAIP, opo. Yes, Councilor, isa po sa tinatanong po dito na parang gustong linawin po nila, you have your constituents in Agno, Pangasinan that might need the help, a medical assistance. Bakit po naibigay po ito doon po daw sa isang residente ng Binmalay, since kayo po daw konsehal naman ng ng Agno?
Yes po, Idol Mark. Ganito po ang naging kwento noon. Kasi Apo. mga late na namin na-receive yung message. Late na kaming na confirm or late na namin nalaman na meron kaming pondo. So yung pondo pala ay hanggang December 31 lang siya pwedeng gamitin. Ngayon, pinost ko siya sa Facebook account ko para ma-inform yung mga tao sa aming bayan. Para at least makita nila na meron tayong available na medical assistance. Pero nakita namin itong nakaraang buwan, kakonti po ang mga nag-avail. Kasi karamihan po sa aming mga constituents, sa mga community hospitals po sila na-admit. Yung iba po. Pero marami din naman pong na-admit sa mga private hospitals dito po sa Dagupan. At sila po yung naka-avail ng aming guarantee letter. So yung iba kasi, Idol Mark, kinakancel po nila kasi daw zero billing na daw po sila. Yes. Kaya po ganun ang nangyari. So since ang dami pa pong natirang pondo at gusto ko po magamit po ito lahat at hindi po masayang kasi sayang naman ho kung hindi ho siya magagamit. Kaya may mga ibang constituents po ang aking asawa na nangailangan din po ng tulong. Kaya sabi ko, imbis na masayang yung pondo na nasa pangalan natin, gamitin na lang din po ng ibang mga kababayan niya. And Idol Mark, hindi lang po mga taga-Binmale kasi meron pong mga ibang bayan din sa ating lalawigan na nakahingi din po sa akin ng guarantee letter na ito po ay mga ni-refer po ng aking mga kababayan. So may mga taga-Agno na may kamag-anak sila sa ibang bayan na nag-avail po ng guarantee letter. Usually yung mga na-admit sa mga hospitals po dito sa Dagupan. Okay. Councilor Lynn, sorry, I need to ask this one kasi yung ilang po ng mga opisyal na nakausap po namin, sabi nila, yung mga gaytong klase po ng pag-i-issue ng GL ay parang may particular lang na you could ano po ito, pwede nyo pong linawin po ito, yung pong parang may mga particular na mga local government heads or even sa provincial ang otorisado lamang na mag-issue po ng GL. So sinasabi nila bilang konsehal daw parang walang kapangyarihan kayo na mag-issue ng GL. Anong masasabi nyo po dito po sa ano po na ito, issue po na ito? Yes, Idol Mark. Opo, nabalitaan ko nga rin po yung balitang ganyan na kumakalat na meron lang authorized. Kasi kung meron pong ibang authorized, sana hindi ho kami binigyan ho ng pondo. Kasi sa pagkakaalam ko, nung kinonfirm po namin ito sa DOH sa San Fernando, La Union, marami hong mga iba pang konsehal sa iba't ibang bayan ho dito sa ating lalawigan. At hindi lang po dito sa Pangasinan, sa buong Pilipinas po. So dinidistribute po ito sa iba't ibang mga opisyales. So hindi lamang po kami ng aking asawa ang nakatanggap ng pondo para sa MAIF-IP. Marami pa rin po. Meron po ako nakita doon na pangalan ng board member at ilang mga konsehales pa po sa iba't ibang bayan. So, do you think, Councilor, that you are conforming doon po sa panuntunan kung papaano po ito i-disburse at sa palagay po ninyo, wala kayong na-violate po dito na anumang pong batas? Yes po, Idol Mark. Sa tingin ko, wala kaming violate na kahit na anong batas dahil fully confirmed po ang aming pondo. At hindi naman po siguro ito yung honor ng mga ospital kung illegal po ito at wala pong katotohanan. Doon po sa mga na-issue nyo po na mga guarantee letter po ito, lalo po yung pong mga nasa... Kasi actually yung paglilinaw ng DOH, yung GL, hindi na kailangan doon sa mga DOH-run hospitals. Pero doon kapag ikaw na-admit sa pribado at talagang wala kang kakayahan o kulang yung pera, saka sila na-encourage nila na lumapit sa mga public service o public servant na mga halal na opisyal na pwedeng magkaroon ng pag-i-issue ng GL. Dito po ba sa mga na-issue ninyo, lahat naman po ba walang aberya na encounter, yung tipong bumalik sa kanila yung pong letter o hindi po tinanggap? Yes po, Idol Mark.
Kasi meron pong isang nangyari sa yan namin na hindi po tinanggap. Kasi nga po, dahil nga hanggang December 31 na lang yung GL. Kaya nga po minamadali namin siya na ubusin. Kasi para hindi masayang. Meron pong isang pasyente na ibinalik ko kasi hindi na raw sila tumatanggap ng guarantee letter. Pero sa mga ibang ospital po, lalo po dito sa mga ospital sa Dagupan, tinatanggap po nila hanggang nag-end po yung taon. So nagamit po ng ating mga constituents at ng mga iba pong mga kababayan na yung guarantee letter na naibigay po namin hanggang December 31. Okay po. Counselor, malihis lang ako ng konti dito po sa mga issue rin po. Isang issue rin na pinupukol po sa inyo. Kasi nagkalat po yung tarpaulin po ninyo sa Agno at saka dito po sa may Binmalay. Kayo pong mag-asawa. Without labeling, kung doon po daw sa inyong tarpaulin, Counselor of Agno or Counselor of Binmalay, si Consi Ariel, ano po ang masasabi nyo po dito sa mga kritiko po ninyo na sinasabi nga po na para may balak ata si Consi Lynn at saka Consi Ariel na tumakbo sa provincial level? Consi. Opo. Actually, natatawa ako, Idol Mark, sa ganyang mga kumakalat na balita. Kasi wala akong nakikitang mali or masama sa tarpaulin na yon. Kasi greetings lang po yun, pagbati lang sa ating mga constituents, sa ating mga kababayan. At kung nakalagay man ito sa dalawang bayan, kasi mag-asawa ho kami, may mga kaibigan ho ako dito sa Binmalay. Si Ariel, marami din ho siyang kaibigan sa Agno. Minsan nga siya akong hinahanap doon kapag kasamang uma-attend ako ng mga events. So, parang pagbati lang ba sa ating mga kababayan? Wala akong nakikitang masama. Kung meron, siguro, depende na lang sa taong tumitingin if they are looking it in a different point of view, in a jealous point of view, should I say. Yun po yung medyo nakakatawa, Idol Mark. So, hindi ko alam kung bakit ba sila bothered sa tarpaulin na yon na isang simpleng pagbati lang sa mga tao. Okay po. Dito po naman po sa mga ilan po na nagsasabi, doon po sa Agno, Pangasinan. Kayo po ba talaga yung inyong family is from Agno po talaga, Consi Lynn? Opo, ang aking family po, ang aking mother ay born and raised sa Agno. Talagang taga-Agno po kami. Ang pamilya po namin doon ay Notar, Naranha, Sagon. Ito po doon din po ako doon din po ako ipinanganak, Idol Mark, sa bayan po namin ng Agno. So there's no question and doubt doon po sa inyong residency po doon? There's no question and doubt po sa aking residency, and as a matter of fact po, meron po kaming property din na mag-asawa sa Agno po na located sa Magsaysay, Pangasinan. Opo. Ay, Magsaysay, Agno, Pangasinan. Okay. Yes. Okay. Last question siguro, Consi, doon po sa parang nakikita po na maagang pamumulitika po itong nangyayari po daw di umano na ito. Ano pong masasabi po ninyo kasi may mga bulong-bulungan kapag kasi parang may mga backup plan daw, either mag-Agno kayo o mag-Binmalay kayo. Ano po masasabi niyo po dito? Idol Mark, yung mga ganyan pong mga chismis, napakaaga pa po. Dahil matagal-tagal pa po ang eleksyon, katatapos pa lamang po ng eleksyon, hindi ko pa po iniisip ang pamumulitika. Kung meron man po kayong nakausap, o sino man po ang nakausap ninyo sa Agno, ito po ang masasabi ko sa kanya. Yes, we are entitled to our opinion, but opinion should be grounded in facts po. And we are not, that doesn't mean that we are entitled to spread misinformation. So, yun po yung gusto kong sabihin. Kasi nabanggit niyo po, Idol Mark, na may kinakausap kayo na isang busy mayor. Opo. Opo, na sinasabi na nagbibigay ng kanyang opinion tungkol po sa aking guarantee letter at sa aking pong tarpaulin. Para po sa akin, Idol Mark,
masyado pa pong maaga para po sa pamumulitika. Yeah, Councilor, gusto lang po naming linawin po na we actually hiningi rin po namin po yung side po nila, pero yung po no they know daw na may ganun naman, pero hindi ko po kiniklaim na sila po direktamente. Ito pong nagsabi po dito, nag-interpret nito pong po na ito. Ito pong usapin po na ito, Consi. Opo, naiintindihan ko po, Idol Mark. Ito lamang po, kasi ang pondo po na ito ay hindi po galing sa aming LGU. So, hindi na po siya kailangang dumaan na kahit kanino pa po sa aming LGU, kasi ito po ay galing sa national, downloaded under our names, confirmed din po ito ng DOH Region 1. Okay. At magagamit po ito kahit nasaan dito po sa Region 1. At isa pa po, nabanggit kasi napanood ko kasi ang news niyo po kahapon na sinasabi na wala daw silang ganon, yes. And yung pondo ay nanggagaling sa sarili nilang mga bulsa. Sa katunayan po, Idol Mark, yung mga sinasabi nilang galing po sa sarili nilang bulsa, kasama rin ho ako doon kasi weekly ho kaming nagko-contribute sa Sangguniang Bayan at marami nga ho kaming binabayaran sa aming head na mga sinasabi niyang inabunuhan niya na binibigay po sa mga tao. Pero ito sa mga nakaraang linggo may mga nag-back out na rin po na mga kasamahan kong konsehalis kasi sinasabi nilang hindi raw nila nakikita ang kabuoang breakdown kung saan ho napupunta yung mga sinasabi hong inabunuhan o sinasabi hong pinagbibigyan ng mga tao. Pero weekly ho maraming pumupuntang mga constituents po namin sa Sangguniang Bayan na humihingi po ng iba't ibang tulong. Sa katunayan po, Idol Mark, weekly ho kaming talagang nagbibigay ng contribution. Minsan nga ho, binabawas na ho ito sa aming communication allowance na hindi na ho namin ito nakukuha ng buo. Okay. Dahil doon na ho binabawas ang sinasabing inabunuhan po na binigay sa aming mga constituent. Opo. Maraming salamat po for taking our early call, Councilor Lynn. And para po sa patas na pamamahayag, ito po ang ating pong platform para at the same time na we discuss these things, ay mabigyang linaw po ito. Maraming salamat po, Councilor. Maraming salamat din po, Idol Mark, and maraming salamat po sa pagbibigay niyo sa akin ng pagkakataon na maibahagi rin po ang aking side of story and syempre maliwanagan po kung ano man po itong guarantee letter at itong mga tarpaulin po na nakalagay po sa aming mga bayan. Yun naman po again, maraming salamat po. Honorable Jefferlyn De La Concha, Councilor po ng Municipality of Agno. Idol!